Dahil sa umiiral na household lockdown sa Pampanga, labis ang pagsusumikap ng mga lokal na pamahalaan na limitahan ang galaw ng mga kabalin. Frontliner ang mga barangay official sa pagpaplano na limitahan ang paglabas-masok ng mga tao sa kada komunidad na kanilang nasasakupan. Dito sa Barangay Dolores, siyudad ng San Fernando, Pampanga, umaangal ang ilang trike driver at commuter dahil sa hinarang na Sampaloc Service Road. Ang dumagdag na distansya ng biyahe, kumarga sa gastos ng mga pobreng tsuper. Paskuhan, pabalik, Paskuhan din. Ay, ganun. So paano po ang pamasahe natin? O pabalik, nagdagdag ng 5, yung iba nagreklamo pa. Gustong maunawaan ng mga trike driver ang ginagawang pagharang sa kalsada. Puna nila ay hindi rin umano ito epektibo dahil nakadaragdag lamang sila sa congestion ng mga sasakyan sa main road. Hindi rin naman daw ito epektibo sa mga pagharang sa mga tao dahil isang hakbang lang ay makakalabas na ang mga gustong lumabas. Kaya ang kanilang panawagan, Itong harang sa Sampaloc, tanggalin na para makagalaw na kami ng maganda. agad na nakipag-ugnayan ng CLTV News Team kay Louie Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Siyudad San Fernando. Kinumpirma niyang may abiso naman ang Barangay Dolores sa paglalagay ng harang na bakal at itinumbang poste ng kuryente sa gitna ng kalsada sa Sampaloc Road. Kasalukuyan, merong ginagawa ang Barangay Dolores doon. Meron silang road rehabilitation. Ang tinutukoy na rehabilitasyon ay ang nasa rampang bahagi ng kalsada na rough road na. At sa paliwanag ni Clemente, mabubuksan naman umano ito, ngunit nasa kamay ng barangay kung kailan. Sinabi ng opisyal, kailangan tumalima ang barangay official sa panuntunan naman ng DILG na sa pagsasara ng mga service road, hindi ito kailangang maapektuhan ang queuing ng volume ng mga sasakyan sa main road. As experience kasi namin, sir, last year, masyadong malapit sa mga labasan going MacArthur yung kanilang mga checkpoint. Ang nangyayari, nagkakaroon ng mahabang queuing yung mga papasok sa mga kanto nila na nanggagaling ng MacArthur. And of course, nagkakaroon na ng ripple effect. Nagkaka-traffic na rin sa MacArthur. Ayon sa DILG, sa ilalim ng Memorandum Circular No. 2020-145, tuloy ang programa ng gobyerno na linisin ang lahat ng obstruction sa sidewalk at maging sa mga access service public road sa mga probinsya gaya ng Pampanga na nasa ilalim ng MGCQ. Paolo G. Santos, CLTV News.